Sa ulo ng mga nagbabagang balita, kahandaan ng mga barangay sa Kamsur sakaling tumama ang isang malakas na lindol, nasubok sa nighttime earthquake and evacuation. PBBM nanawagan sa mga electric cooperative na magpatupad ng installment at no disconnection policy ngayong mataas ang singil sa kuryente. Piling benepisyaryo sa pili nakatanggap ng masusustansyang pagkain mula sa walang gutom program ng DSWD. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Nasubok ang kahandaan ng mga barangay sa Camarines Sur sa kung ano ang gagawin sakaling tumama ang magnitude 7.2 na lindol. Yan matapos ang nighttime earthquake and evaluation simulation ng EDMERO. Sa gitna ng mga oras na mahimbing ang tulog ng lahat, biglang tumunog ang alarma sa Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Niyanig na pala ang Camarines Sur ng magnitude 7.2 na lindol. Nariyang nagsilabasa ng mga residente sa kani-kanilang mga bahay na nakadock, cover and hold patungo sa evacuation centers. May nakahanda na ring ambulansya na magdadala sa mga nasugatan kung meron man. Ang eksenang yan ay bahagi lang ng earthquake evacuation simulation sa iba't ibang lugar ng Camarines Sur na pinapangunahan ng Environment Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO. Para sa mga residente ng lugar, malaking tulong umano ang nangyaring simulation upang magkaroon sila ng kaalaman kung magkakaroon man ng hindi inaasahang kalamidad tulad na lamang ng lindol. Para sa akin, okay naman po yung naging drill para aware po yung lahat ng mamamayan dito sa Tambo about sa drill or kung sakaling magkaroon ng earthquake talaga dito sa ating lugar. Napuna pong pasasalamat po sa Province of Camarines Sur sa pamumuno ng ating Governor Elry Villacorte at sa kanila pong mga kasamahan. At lalong-lalo na po sa mga nag-conduct ng earthquake drill na ito. Grabe po talaga, sobra-sobra ang pasasalamat namin. Kasi po sa senior citizen, ngayon lang po ako nakaranas ng ganitong earthquake drill na pinandak dito sa aming barangay Rizal sa pamumuno ng aming barangay captain si Sarong Tansya. Kaya po, salamat po sa pagtanggap sa ating mga mga tauhan sa munisipyo from MDR, tapos yung mga tauhan sa province of Camarines Sur. Nasubok naman ang kahandaan ng barangay lalo na pagdating sa emergency at rescue equipments na kinakailangan nila kung magkakaroon ng ganitong sitwasyon. Sa ganing pangyayari, body kwan pa lang to body earthquake drill pa lang. Pero pag open pa lang ng sirena, wang-wang, ang tao almost nasa luwas, pati mga hagi. Yeah. Siyempre, maaraman nila yan kung ano ang nangyari sa oras na ito, kung earthquake ito, at least aware na sila na ang katuparan dapat ito. So actually po, this is the first time na nangyari po sa Barangay Rizal na nagkandak po ni earthquake drill. So dakula po pasalamat and dakula man po ang nanogdan mi na pag magprepara kang mga kaipuan, mga posibleng mangyari kapag iwa po ng earthquake drill. Sarong bagay po na dapat preparado ang gabos. Gabos na residentes, mga barangay official, volunteer workers, dapat yaon talaga nilulita ang tuyang mga identified evacuees, lalo na kapag earthquake drill, may mga daing na asahan na yaon sinda na ma-assiste sa pangyayari.
Nagkaroon naman ng evaluators per barangay ang Edmero Camsur upang markahan at mag-evaluate sa kung gaano kahanda ang mga participating barangay sa nangyaring aktibidad. Dito rin nalaman ang rooms for improvement ng bawat barangay sa disaster response. Ang Barangay Tambo po is bakuna po sindang baguhan, hindi na sila baguhan. Kundi sa ganito pong sitwasyon, sila ay nakikita ko ay nasa 90% na. Ang awareness nila, naandyan na yung response, naandyan na rin, and coordination po sa line agency. At the same time, ang magiging ano lang po kasi yung community is, ang lugar natin ay passing by ng mga taga-ibang lugar. So nakadagdag po doon ng awareness sa mga taga-ibang barangay. So overall po, ang sa kanilang awareness is pataas na po. And response po, unti-unting nadadagdagan yung response nila. At the same time, yung mga sa ating line ng mga barangay tanods, sila po ay may training regarding po sa drill. So, kami po sa linya ng Bureau of Fire Protection, nagkakandak po kami ng drills, fire and earthquake drill. So, sila po ay active sa ganung mga sitwasyon. Nagpapasalamat naman ang miyembro ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management ng mga bayan na nakilahok sa simulation sa kanilang pagpapaunlak at pakikisama sa nangyaring drill na higit na makakatulong lalo na para sa kaligtasan ng mga residente ng barangay. Sa level namin, sa municipal level, nakita namin na masaya kami dahil sa akala namin konti lang yung participation. Pero nung nakita natin na yung buong community from the highway papasok sa poblasyon sa Tambo area, naging cooperative sila. Nagpapasalamat kami doon sa tulong din po ng mga barangay officials nila na naging participative and cooperative ang ating mga residente. So walang nagreklamo, kung ano ang nangyayari, nakipag-participate sila, and walang mga pasaway na nangyari. Kung anong nangyaring dapat maging responde nila or maging actions, na-execute naman ng community at ng barangay sa abot ng kanilang makakaya. And ganun din po sa level ng munisipyo, kung ano yung kaya natin, yun din po ang ating ginawa. Jem Garcia, CSN. Sa kanyang ikalimang State of the Nation Address o SONA nitong Lunes, pinanawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga electric cooperatives na magpatupad ng installment at no disconnection policy sa mga consumer na hindi agad makakapagbayad ng bill sa kuryente. Ang Kasureco 2, hinikayat ang publiko na samantalahin ang kanilang installment at amnesty program. May ulat si Regine Bue. Maliban sa panawagang tanggalin ang systems loss na ipinapasa sa mga consumer, isa pa sa inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ikalimang State of the Nation Address o SONA nitong Lunes, na payagan ng mga electric cooperative ang mga consumer na magbayad ng kanilang bill sa kuryente ng installment, maging ang no disconnection policy lalo pat tumaas ang sigil ng kuryente dulot ng sigalot sa gitnang silangan. Sa Camarines Sur, ipinapatupad ng Kasureco 2 ang ilang hakbang upang maibsan ang pasanin sa pagbayad ng mga member consumer. Kabilang dito ang installment payment scheme, amnesty program at pagtanggap ng promissory letter mula sa mga hindi pa kayang magbayad ng buong halaga ng kanilang electricity bill. Ayon sa Kasureco 2, bukas sa mga programang ito sa mga qualified member consumer na nangangailangan ng palugit sa pagbayad. Gayunman sa Naga City, karamihan pa rin umano sa mga consumer ang mas pinipiling bayaran ng buo ang kanilang bill. May mga advisories na naipapaluwas ang Energy Regulatory Commission. Manunungod po hindi sa mga staggered payment kaya itong 200 kilowatt-hour and below nababayadan da installment in 3 months. Actually si Inot kaini poon May, June, July, and si recently lang na nailuwas June, July, August hanggang October. Iyan mga bulan na yan, talagang nagsusuporta, as in, tigigibo po yan kan sa tuyang kooperatiba, nagsusunod kita dyan. Pero igo kayong mga member consumer na habo po mag-installment dahil ang gusto nila full payment, dahil kung hihilungan mo po kaya, kung naka-staggered payment ka, may mga bulan po duman na magkakaigwa ng current bill plus igwa kaning naka-installment,
magabat sa parte po kang sa tuyang mga member consumer owners kung natitipunan ning babayadan, mas nadidipisilan sinda. Kaya welcome man itong negotiation na magkaigong staggered and tig-cater taman giraray itong nagbabayad ng full payment. Pero majority kang mga consumer ta di sanaga nagbabayad sinda ng full payment. Kaya iyo man po yan ang tigpapasalamat po kan sa tuyang kooperatiba sa mga member consumer owners. Dawa nga ni medyo harahalang kaw ang sa tuyang rates for the month of May, June, July. Pero yaon man po giraray si suporta sa pagbayad kan sa indang bill sa kuryente on time. Nagbibigay rin ng konsiderasyon ng kooperatiba na huwag putulan ng kuryente ang mga consumer na hindi agad makakapagbayad ng bill. May mga limitasyon din ito dahil may mga obligasyon din ng electric cooperative sa pagbabayad sa mga power suppliers, kasama ang mga generation companies at iba pang sektor ng power industry. Samantala, tiniyak ng Casoreco 2 na suportado nila ang mga hakbang ng pamahalaan na makakatulong sa mga consumer. Gayunman, binigyan din nila na mahalagang dumaan muna ang mga panukala sa masusing pag-aaral at tamang proseso upang matiyak na hindi maapektuhan ang operasyon ng electric cooperative at tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyo ng kuryente. Regine Boy, CSN. Nakaburol na sa kanilang tahanan ang 25 anyos lalaking maintenance worker ng DPWH na nakuryente patay habang nasa trimming at clearing operations nitong Lunes. DPWH hindi umano nakipag-coordinate sa Casoreco 2 para na-shutdown sana ang linya ng kuryente sa lugar. Si Jem Garcia sa detalye. Si Melvin po, pang-tatlo po sa aking anak at siya po ay mabait. Matulungin po sa magulang at saka po, din po nakapatid sa tatlo pa po niyang kapatid. At sa mga po siya sa barkada, po siyang makisama. Lalo na po sa kanya raw trabaho, maganda po makisama ang aking anak. Basay man po sa kwento ng mga katrabaho niya po sa DPWH. Ganyan ilarawan ni Nanay Elsa ang kanyang pangatlong anak na si Melvin. Siya ang maintenance worker ng DPWH na nakuryente patay sa kahabaan ng National Highway sa Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur nitong Lunes, July 27 habang nagsasagawa ng clearing at trimming operations. Emosyonal ang naging pahayag ni Nanay Elsa nang bisitahin ng news team ang burol ng kanyang anak sa kanilang tahanan sa Barangay Carolina, Nagas City. Para kay Nanay Elsa, walang kasing sakit para sa isang ina na mawalan ng anak. Kwento nito, magdadalawang taon na itong nagtatrabaho sa ahensya kaya hindi siya makapaniwalang ganun na lamang ang kahihinatnan ng kanyang anak na si Melvin. Dismayado rin ang pamilya ng biktima dahil wala umanong naging paunang koordinasyon ang DPWH sa Casoreco patungkol sa mangyayaring clearing at trimming operation. Iyon nga po ang sinabi ko na bakit nag-clearing sila na hindi alam ng Casoreco. Yung paliwanag naman po ng DP kasi nagpunta na po dito yung DP dahil po siguro sa interview. Nagpunta na po sila dito kahapon. Yung paliwanag naman po nila is base daw po sa protocol nila, kapag po daw may parating na kalamidad or bagyo kasi nasa maintenance po itong anak ko, automatic daw po sila na magtitrim ng mga puno. Sa pangyayari daw po noon sa anak ko, yung anak ko daw po is hindi naman siya kasali doon sa magtitrim. Ito daw pong anak ko is doon sa traffic. Kumbaga sa nasa baba siya, nung yung nagputol ng kahoy, nasa taas, iba naman daw po yun. Pero nasa maintenance department sila. Kaso yun daw nga po, naputol daw yung sanga. Tapos po, doon sa wire. Itong anak ko daw po, nasa baba, siya mismo ang naanuhan nung wire na naputol. Nakatalon pa naman daw po siya, pero yung paa daw po is naanuhan na ng wire. Kaya hindi na talaga totally na nagbagsak, wala na talaga po siya. Yun na nga, nakita daw po sa news na nagsusunog yung anak ko na. Nilinaw naman ng pamunuan ng Casoreco na wala umanong nangyaring koordinasyon ng DPWH CAMSER 3rd District Engineering Office para sa nangyaring operasyon kaya naman hindi nagsuspende ang kooperatiba sa daloy ng kuryente sa lugar na pinangyarihan ng insidente. Si investigation na ginibo ni Casoreco mayong proper coordination, clearing operation kang DPWH para i-shutdown takota si kuryente sa lugar.
na ongoing si clearing operation o pag-trim kaya itong mga kahoy na harani sa linya ng kuryente. Iyon po ang satuyang findings sa initial investigation. Sa ngayon ay sinusubukan panghingan ng pahayag ng news team ang DPWH, ngunit ayon sa pamilya ng biktima ay inako naman na ng pamunuan ang lahat ng gastusin sa bural at libing ng biktima. Samantala, humihingi at nananawagan naman ng tulong sa publiko ang pamilya ng biktima upang mabawasan rin ang gastusin para sa pagpapalibing ng nasawi nilang kaanak. Jam Garcia, CSN. Dalawang low pressure area o LPA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayan ng PAG-ASA. Sa ahensya, ang unang LPA na nasa loob ng bansa ay huling namataan kaninang alas 2 ng hapon sa bahagi ng Marcalelon, Quezon. Ang isa pang LPA na nasa labas naman ng bansa ay huling namataan sa layong 1,755 kilometers silangan ng Southeastern Luzon. Ayon sa Weather Bureau, mababa ang tsansa ng dalawang LPA na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Asahan pa rin ang isolated rain showers dulot ng thunderstorm sa Bicol region tulad ng naranasan kaninang hapon. Matapos magsimula ang payout para sa Unified Package for Livelihoods Industry, Food and Transport to Uplift Program ng DSWD, tila dumami umano ang nagtungos tanggapan ng PSA para magtanong kung kasama sila sa mga benepisyaryo ng programa. Si Jam Garcia sa detalye. Nagpapatuloy ang payout ng DSWD ng Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport o Uplift Program. Ayon sa DSWD, 3 groups kabilang ang 4Ps, walang gutom beneficiaries, poor at near poor individuals, at benepisyaryo ng mga programa na resulta ng Community-Based Monitoring System ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ngunit matapos umano ang mga naunang payout ng DSWD, tila napansin ng PSA na dumami umano ang nagtutungo sa kanilang tanggapan at nagtatanong kung kasama sila sa mga napiling benepisyaryo ng programa. Malaking bagay umano rito ang isinasagawang census at survey na isinasagawa ng mga lugar o barangay na madalas umanong hindi pinapansin ng ilang mga residente. Nung una, hindi kasi nila yung basta-basta nakikita kasi wala naman dalang pera yung mga enumerators natin. Pero kapag ganito na meron ng mga ayuda, meron ng dumarating na support, nagtatanong na sila ngayon bakit hindi sila na-lista. Kapag binalikan mo naman, hindi talaga sila nagpo-interview. So, we really encourage na kapag may mga ganito pong activities, si PSA and other agencies, hindi lang kami, supportahan po natin. Kasi yung mismong pag-interview naman sa CBMS or sa census, konting oras lang yung hingi namin. Siguro mga less than 30 minutes, kaya nang sagutan yung mga questions. And mahabang time yung magagamit yung mga questions na yun ng buong bansa. Sa mga MSWD o umano, dapat magtanong ang publiko kung kasama sila sa mga benepisyaryo ng programa. Hinihikayat rin ni ASPE ang publiko na lumahok at huwag iwasan ng mga kalintulad na survey. Jam Garcia, CSN. Sa kaugnay na balita, tuloy-tuloy ang payout ng DSWD para sa Uplift Program ng pamahalaan. Sa Pili Camarines Sur, higit sa 400 benepisyaryo ang nakatanggap ng tig 2,000 pesos cash assistance. May ulat si Regine Bue. Solo parent at mag-isang itinataguyod ni Nanay Erlinda ang kanyang pamilya. Kaya kahit kayod kalabaw ay kulang na kulang pa rin umano ang kanyang kinikita sa pang-araw-araw na gastusin. Kaya malaking ginhawa para sa kanya ang mapabilang sa mga benepisyaryo ng Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o AFLI Program, Department of Social Welfare and Development o DSWD. Isa siya sa higit 450 residente ng bayan ng Pili na tumanggap ng tig 2,000 pesos financial assistance sa ikatlong araw ng payout para sa mga kwalipikadong benepisyaryo mula sa bayan. Layo nitong makatulong sa mga individual at pamilyang nangangailangan sa pamamagitan ng agarang pinansyal na suporta. Maugma po ma'am, taigwana pong pambakal bagas. Single man po kaya ko ma'am. 5 po sa laugang arong. May PWD pa po akong aki. Pambakal pong gamit sa arong, pagkakan, pambakal pong gatas kadma ko apo ko. Kaya nagpapasalamat man po ko ma'am sa Indogabos
Nakabali man po ako ibig. Katulad ni Nanay Erlinda, nakatanggap din ng ayuda si Nanay Esther. Ayon sa kanya, mag-isa na lamang siyang namumuhay kaya malaking tulong ang natanggap na pinansyal na ayuda. Aniya magamit niya ito sa pagbili ng pagkain, maintenance na gamot at iba pang pangunahing pangangailangan araw-araw. Pasalamat ko po ma'am, nakako ako nakabila ako kaniyong mga kunya na ini. Tamayo man akong nagkunyan, magkatrabaho lang po, iyon ang pagtakan ko. Patuloy namang ipinapatupad ng DSWD ang AFLIP program upang makapagbigay ng agarang pinansyal na tulong sa mga kwalipikadong benepisyaryo at maibsan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Regine Boy, CSN. Nagsanib puwersa ang mga Disaster Response Office mula sa 5 distrito ng Camarines Sur at nag-establish ng Incident Command Center para sa simulation matapos ang isang magnitude 7.2 na lindol sa probinsya. Narito ang ulat. Eksena ito matapos ang pagtama ng isang magnitude 7.2 na lindol kung saan apektado ang buong lalawigan ng Camarines Sur. Mayat-maya ang pagdating ng mga ambulansya. May nag-responde sa sunog, rescue operations at iba pa. Ang mga eksenang yan bahagi ng 72-hour Incident Command and Response Competition. Sa naturang aktibidad, nagsanib puwersa ang bawat MD-RRMO ng bawat distrito ng Camarines Sur at nag-establish ng isang Incident Command Center para tugunan ang iba pang emergency response matapos ang lindol. Para sa DRRM officers na aming nakausap, malaking tulong ang simulation dahil nagsisilbi itong refresher course ng kanilang mga kaalaman sa disaster response. Crucial po siya in terms of sa Samoy pa kayong location, gabos po nga sir, dyan sa coastal areas po. Prone kami sa tsunami, storm surge, and sa earthquake man po, human. So may datos po nga ni kayo, base man po sa MGB na ano nga ni ang rock formation sa Muya. So minsan may liquefaction, naglulumi ang daga. So importante po ini para mas ma-prepare ang Samuyang Banwaan. Kung in case mo pong magtama sa Muya, prepared na po kami. So ini as part ng practice, takulang bagay po ini na magkagawa kami ng idea. First time nag-gibuhin ni kang province of Camsur na magkagawa ni ning interoperability per district. Magayon din naman practice ito since bako na lang kasi nakukonsil sa sarong munisipyo ang incidents. There are times na 2 municipalities or more ang involved and also preparing na rin sa big one. Not only Metro Manila but also in Camsur. Ang Incident Command and Response Competition, bahagi ng Camarines Sur Resilience Festival 2026, kaugnay pa rin ng month-long celebration ng National Disaster Resilience Month. Timely umano ang aktibidad lalo't sunod-sunod ang naitalang lindol na isang kalamidad na walang aparato o kagamitang makakapagsabi kung kailan ito tatama. Pinuri naman ni Dr. Eric Raborar, Medical Center Chief ng Bicol Regional Hospital and Medical Center at judge ng aktibidad ang hakbang na ito ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elry Villafuerte para mas ma-equip pa ang mga Disaster Response Office, hindi lang sa disaster response, maging disaster management. Napaka-importante po nito kasi po, sabi ko nga, kaming mga doktor, may general principle kami na pag hindi ginagamit, mawawala yan. Same principle po dito sa ginagawa ng province. Kaya ho natutuwa kami. Kaya ibig sabihin yun, ginagamit, lalong na-enhance, lalong gumagaling. Pinuri rin at nagpapasalamat ang mga DRRMO sa Edmero at probinsya ng Camsur sa pagsasagawa ng naturang aktibidad. Of course, we are thankful, si Pocat is thankful na nabigyan kami ng opportunity na sumali sa ganito. And then, yun nga, like what I've said a while ago, napakaganda na merong mga projects and mga activities na ganito. Na-uplift din kami, kakaroon din kami ng kumbaga upbringing sa amin na to grow as the head and as a municipality. So, nagpapasalamat po ako sa province of Camarines Sur kasi yearly din yung kinakandak. And then, ini po, bako lang sa province ng Camarines Sur, Bilog, Pilipinas. So, very important po sa pagkapasitate nila ng mga banwaan is dakula pong tabang sa Muya. So, nagpapasalamat po kami sa Edmero and then sa kabus po na staff sa pagtao po sa Muya ng mga knowledge and especially po si mga dayo po na
i-encounter. So, yaon sila para mag-alalay po sa muya. So, dako wala pong bagay na sa mong banwaan. Chris Novello, CSN. Higit sa 500 piling benepisyaryo sa bayan ng Pili ang nakatanggap ng food credits mula sa Walang Gutom program ng DSWD. Ang mga benepisyaryo pinambili ang 3,000 pesos food credits ng masusustansyang pagkain. Si Regine Buesa report. Mga grow at glow foods tulad ng gulay, prutas, itlog, tinapay at karne ang ilan sa mga naiuwi ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom program sa bayan ng Pili, Camarines Sur. Gamit ang food credits na nagkakahalaga ng 3,000 piso, nakapamili ang mga benepisyaryo ng mga masustansyang pagkain mula sa mga accredited partner merchants ng programa. 524 beneficiaries mula sa 19 na barangay sa Pili ang nakinabang sa programa ng pamahalaan. Ayon sa mga benepisyaryo, malaking tulong ang programa dahil nababawasan ang kanilang gastusin sa pagkain habang nabibigyan sila ng pagkakataong makapaghanda ng mas masustansyang pagkain para sa kanilang pamilya. Mas maraming salamat po lahat po na ibigay sa amin yung bigas, yung ulam, yung mga gulay. Maraming salamat po sa DSWD sa buwan-buwan na tulong po sa amin sa pagkain. Dako lang tabang po sa mo. Nagpapasalamat po kami sa programang ini kang DSWD. Marita, nakakatawa. Nakakatawa sa pag nagtitios ka. O, ako, sulong parents naman. O, mga nakatawa ba sa, nakaiba ba si aki ko? O, ako ba ang nagkiklaim? Salamat man sa daigo to. Nakakatabang mo sa kuya. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, ang Walang Gutom program ay naglalayong mabawasan ng hunger at food insecurity sa mga kwalipikadong pamilya sa pamamagitan ng pagbibigay ng food credits na maaaring gamitin sa pagbili ng masustansyang pagkain. Sa ilalim ng programa, makakatanggap ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng food credit sa loob ng 36 na buwan o 3 taon kasabay ng nutrition education at iba pang mga hakbang na layong mapabuti ang kanilang kalusugan. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Sa po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.